going to open a parcel that is not mine. This is a parcel of Dr. Shawie. Oh my God, what is this? Ito bitaw niyo eh. Thrilling po kaya niyo eh. Ito na siya, dapat na siya continue. Alam ko, ma-pressure ko alam mo akin ko sa vlog. Oh my! Oh! What is this? This Takara? Oh my God, kailangan na po ito. Ito ulit plato. For paint na siya, ma'am. Okay. Wow, di ka magproblemaan ito. Sorry na lang akong sponsor nga. Tripod nga antique. This is modern tripod. Modern antique. Modern antique tripod. Ang ako kay... Antique na ito tripod. Hindi ko ba rin na-install ano nila yun, right? Ay, nice. May usama na kayo. Mukha ba naman yung install? Okay. Mo ba? Ano ba? Ay, sige na gagawin po tripod. Ano na yung murag sa ubos man ata, day. Day mo saka man na siya. Murag mo tindog man na siya. Dili man good pati pakuanon man ni siya. Oh, palakangon. Oh, bibilakaon man siya din pakuanan. Thank you for this sponsor. Who you are, thank you. Wherever you are, thank you very much. From the bottom of our heart. Thank you. Thank you, Ma'am Shawie Vlog. Naslim na gid si Ma'am Shawie Vlog.